What's up guys? Good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Bagong lahat, shout out muna natin lahat mga subscriber natin sa ating YouTube channel Lagalag Moto. Saka follow nyo na rin po ang aking Facebook page Lagalag Moto. Lakad natin for today is punta tayo ng Arsadon Elementary School sa may San Manuel. Bali, ang gagawin natin ngayon doon ay magpapapiding tayo sa mga bata at saka storytelling. Kasama natin ang Aeromax at saka Municipal Library ng San Manuel. At ang ating mga kasamahan na rin sa United Solo Riders 075. So, ayan, samahan nyo kami mga igan in Tayun. Face in your face. So ayan, nandito na tayo ngayon sa may Arsadon Elementary School sa Manuel, Pangasinan. Bali, magpapapiding tayo sa mga bata. Kasama natin ang United Solo Riders at saka San Manuel Library. Sila, storytelling. Morning po mga kids. Hi. Hi. Kaway ko hi. Hi. Good morning. Hi. Hi. Ang sisigla nyo nag-almusal na ba kayo? Gutom na kayo? Ay. Wait lang, sandali lang. Magkukwento pa sila, madam. Anak kayo, muyot ng yun? Ito writing story ko. Da kayo kadi tinalang ko. Kayo si picture. Adati, may sanga itlog nga madi nga nagpista. Tapos hindi nagpisan, awanan ninalang nan, pati dagiti kabsat nan, naibatin. Ayun na ninalang ko. Nagna ni bastit nga pato, nasabat na ni manok. Da kayo kadi tinalang ko? Dinamag na ni bastit nga pato. Saan na siya ko? Saan na siya? Tinanang mo. Yung sungbat ni pato. Kaway.
ko marinig! Maganda to. Tuwan-tuwa sila ng tuwan-tuwa sila ng mga bisita. Kasi everyday, nag-aaral, papasok. Parang, ordinary. So ito, they're given special. So maraming salamat po sa special love or gift na binigay sa aming barrio ng Arsagon. Okay po, ma'am. Ano nga palang pangalan niyo, ma'am? Ako po si Counselor Casey Barameda or Palayo ko po ang tawag. Okay po, ma'am. Salamat po. Maraming salamat po sa lagalag, moto, at sana hindi lang po ito at kung saan-saang sulok ng ating probinsyang Pangasinan ay mapuntahan sa mga maraming salamat. Thank you very much po sa United Solar Riders at ang Aeromax na Aeromax. Thank you very much from the bottom of the heart of Samanuel. Sa pamunuan ng Arsagon Elementary School, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong grupo, yung USR 075 Feeding Program at sa ating local government unit of San Manuel, Pangasinan, in collaboration for the Sangguniang Bayan Office together with San Manuel Municipal Library. Kami po ay talagang nagpapasalamat sa inyo. Sana po hindi ito yung huli. Hindi ito yung umpisa. Salamat. Well, next time, God bless. The Lord will return all the favors sa inyo. So, ayun, successful ang ating feeding program sa Arsadon Elementary School sa bayan ng San Manuel. So, ayan mga igan, support lang sa ating mga gagawing susunod na mga feeding program. So, ayun, salute sa United Solar Rider 075, ating press, at saka kay founder, at saka sa mga sumama sa naganap na feeding program. Salamat din po sa Aeromax na sumuporta. So, ayun mga igan, dito ko natatapusin ang aking video. Kita-kits sa susunod. Ride safe and God bless sa ating lahat.